Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Colette. Grade 4 pa lang ako, crush na crush ko na si M. Grade 5 siya noon at schoolmates kami. Lagi ko siyang inaabangan tuwing dadaan siya sa harap ng bahay namin. Buo na ang araw ko kapag natanaw ko siya sa may bintana. Pag-uwi galing school ay excited naman akong makalaro si M. Maghahabulan kami, agawang base at patintero hanggang sa abutin kami ng gabi sa kalsada. Mas maningning pa ang kislap ng mga mata ko kesa sa mga ilaw sa poste ng Meralco sa tuwing nakakasama ko si M. Isang beses nang magkaroon ng Christmas party sa barangay namin, tinukso si M ng mga kalaro namin. "Uy, isayaw mo nga si Colette, bilis na, sayaw kayo!" Isinayaw naman ako ni M kaya super kilig ako. "Please forgive me" ang tugtog noon, natatandaan ko pa. Batang 80s. Oo nga. Alam na. Batchmate. Batchmate. Isinayaw naman ako ni M kaya super kilig ako. "Please forgive me" ang tugtog noon, natatandaan ko pa. Nang mag-high school si M, lumipat na siya ng school pero sa kabilang building lang naman. Tuwing recess namin ay lagi ko siyang sinisilip sa may bintana ng classroom nila. Lagi ko rin siyang inaabangan sa may tambayan ng mga tropa niya. Kapag PE nila, nag-e-excuse ako para mag-CR pero dumediretso ako sa formation nila. Ang cute-cute kasi ni M kapag naka-PE uniform. Hay, talagang puging-pugi ako sa kanya. February 14, 1995. Nakatanggap ako ng sulat galing kay M. Sabi sa sulat, mahal daw niya ako at may gusto daw siya sa akin. Yes. Parang malalaglag ang puso ko sa sobrang saya. Pero kinabukasan, biglang hinahanap ako ng nanay ni M. Gustong kunin ang sulat na ibinigay sa akin. Hindi ko nga binigay yung sulat ni M at hanggang ngayon ay nakatago pa rin. Natapos ko ang grade 6 at excited na ako mag-high school. Inaasahan ko na mas mapapalapit na ako kay M. Kaya lang, hindi nagtatagpo ang oras namin. Kapag pang-umaga ako, panghapon naman ang pasok niya. Pinakakamusta lang niya ako sa mga kaibigan niya. Iniisip ko, kailan ba siya magtatapat sa akin ng personal, gaya na nakasulat sa love letter niya? Nag-aabang ako na makausap siya, pero nanatiling torpe si M. Napakarami nang nanligaw sa akin, pero wala pa ring galaw si M. Hanggang isang araw, hindi ko na siya nahintay. Sinagot ko na yung isang nanliligaw sa akin. Lumipas ang maraming taon. Nagkatrabaho na ako at nakarami na ng boyfriend. Pero si M pa rin ang hinahanap-hanap ng puso ko. Isang beses nakita ko siya sa may terminal ng tricycle. Parang nabuhay ulit ang feelings ko para sa kanya. Babatiin ko dapat siya at kakamustahin. Pero hindi niya ako napansin.
Lumipas ang isa pang dekada. Nauso na ang Facebook at hinanap ko ang account ni M. Nakita ko naman at inad ko siya. Naghintay ako na matagal bago niya ako inaccept. Nagkausap kami sa Messenger, nagkamustahan, hanggang sa nag-video call na kami at sobrang saya ko talaga. Na-appreciate ko ang mga effort niya para makausap lang ako, lalo na't pareho na kaming may asawa. Yun lamang. Oo, mali ang lahat, pero mahal ko talaga si M. Meron kaming lihim na relasyon. Ay! Kakaloka! Akala ko hanggang ano lang. Hanggang Hanggang kamustahan lang, pambihira. Oo, mali ang lahat, pero mahal ko talaga si M. Meron kaming lihim na relasyon na hanggang ngayon ay iniingatan namin. Handa mo sarili mo. Ingatan nyo din sarili nyo, ha? Ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa lahat na huwag nyo kaming tutularan. Masasabi kong tama ang aming pagmamahal, pero nasa maling pagkakataon. Bahala na si Batman, yan ang lagi naming sinasabi. Siguro isang araw matatauhan din ako. Pero sa ngayon, ito muna ang takbo ng aking kwento. Ako po si Colette, isang tambalanista, at ito ang love story ko. Kaya pala, please forgive me, ha? It's a sign. Hindi kami natutuwa. Hindi kami natutuwa sa'yo, Colette, ha? Pero wala naman kaming magagawa kasi sabi mo nga, alam mo naman na mali. Alam nyo naman na mali. Kumbaga, ini-enjoy nyo hanggat hindi kayo nahuhuli. Ganyan. Pero mali talaga, okay? Ganun. Ganyan, Em. Ganyan, Colette. Yan. Ganyang hampas ang mararanasan ninyo mula sa mga mister at misis ninyo pag nagkaalaman na. Totoo yan. Oh my God. Minsan ano tayo, Mas matanda no? to sa atin kasi 1995. Ano siya eh. High school. Oo. Kasi tayo... Hindi, high Hindi, school mas din tayo nun. Mas teka lang. Hindi, pinagbasehan ko yung kantang Bryan Adams. Basta medyo, Kasikatan yan eh. medyo ka-age. Yan. Oo, hindi nagkakalayo. Sabihin nating tropang 40. Yan. Tropang 40 plus ito. Yan siya. Ano ka ba? 40 ka na, 40 plus ka na. Hindi ka pa nag-iisip. May asawa at anak na pati. Oo, kaya sabi namin, ingatan nyo din sarili ninyo kasi pag nagkabukuhan talaga dito, yari kayong dalawa. Nako, bugbog kayong dalawa sa mga asawa Tsaka ninyo. hindi lang. Kakakalungkot yung mga bata. Yung mga bata, alam mo yun, yung parang... Sila yung pinakang kawawa dito. Oo, what if ang tingin sa inyo, talagang ang taas ng pagtingin sa inyong mga magulang nila, tapos biglang isang araw malalaman nila yan. Wala lang, yun lang. Feeling ko, tama na yan. Bago pa magkabukuhan, tapos Di ba? Bago pa magkabugbugan, Oo. Makapagsisihan mo talaga. Oo, bago pa mag-trending at ma-pick up ni Tulfo ang story nyo. Di ba? hihintay na lang namin kayo. Hindi, yun Na matulfo. Papanoorin na lang namin Kaya kayo nga doon. So that is the question, Colette. Naghihintay na lang tayo. Ikaw din, naghihintay na lang din kayo ng ano? Anong hinihintay nyo? Na magkahiwalay kayo ng mga kanya-kanya relationship? O anong hinihintay nyo? Na magkabukuhan hanggat na mapilit kayo na putulin na lang yung relasyon na yan? O anong hinihintay nyo? Matulfo? Diba? Diba? In other words, kahit anong piliin natin, kung ang hinihintay natin dyan, walang magandang kahihinatnan. Dead end yan eh. Oo. Medyo dangerous yung yung kahihinatnan yung dalawa kung ano man. And sa ngayon, mag-dwell tayo dun sa pagiging aware nyo na mali yung ginagawa Correct. nyo. Parang kasi yung- pag alam mo, Oo, eh. pwede kang pumili ng isang option na posibleng itigil ko na lang to. Kesa naman matulfo tayo, di ba? Hindi, tsaka, hindi lang dun sa Tulfo eh. Sinasabi lang namin yung Tulfo kasi yung tangible na pwedeng mangyari At saka na kasi yung- makikita yun na yung- tsaka yung mga controversial. Oo. Pero yung ano na lang eh, yung nakakahiya kay Lord.
Lalong-lalo na kung binigyan ka ng maayos na pamilya, maayos na buhay, maayos na trabaho, maayos na bahay. Inaayos yung buhay nyo, tapos hindi kayo maayos. Nakakaya kay Lord, alam nyo na nga mali, ginagawa nyo pa. Saka yung maaate mo, nakatabi mo yung asawa Oo. mo sa pagtulog. Tapos sweet-sweet niya ka pa sa kanya, Oo, di ayan ba? yung mga anak mo. Di ba na Correct. sumasagi yan sa isip Oo, mo? naiinis yung lolo, ha? Gagalit si Tanghenyo. Isipin mo yung pakiramdam ng taong niloloko. Diba? Kunyari, ikaw yung niloloko ng asawa mo. Diba? Katabi mo siya ngayon tapos niloloko ka niya. Tapos nalaman mo bukas iba yung kasama niya. O, diba? Anong mararamdaman mo? Ayun. Diba? Ilagay mo yung sarili mo sa sitwasyon ng taong niloloko. Wala lang. Sana lang matauhan ka na talaga ng tuluyan. Kasi aware ka eh. Feeling ko ito yung mga taong, alam mo yung taong nagyoyosi, yung kahit na salpakan mo sila ng mga picture ng mga wasak na baga, Oo. yung mga posibilidad na hindi magbuntis, yung mga posibilidad na magkaroon ng cancer, ganyan. Oo, hindi Kung ayaw, apektado. hindi sila apektado hanggat hindi sila natatauhan. Hanggat ayaw nila, kahit ano pang sabihin ng ibang tao, kahit ano pang picture na ipakita mo sa kanila, hindi sila titigil sa paninigarilyo. Sana dumating na yung turning point mo. Yes, Diba? na mauntog ka na para Oo. ma-realize mo. Ang ano lang kasi dito sa kwento niya, hindi niya binanggit kung personally nagkikita sila eh. Kasi may posibilidad na kuminsan, yung sa utak lang, yung moment na nandun kayo dati, parang na-fuel lang. Pero minsan kasi pag nakita kayo personal, Wala naman. talaga eh. Pero 'di ba Tanghenyo, it's all still a form of Oo. yung betrayal. Oo, pero- kapag kahit sa utak lang, Oo, 'di betrayal. ba? Kaya nga mas maganda kung magkita kayo para malaman nyo kung ano ba talaga yung nararamdaman nyo. Kalso pag nakita sila. Honest na naman. 3 hours na naman to. Kasi baka remnants. Magpapaluto na naman sila ng Ang buttered chicken. sinasabi mo, Baka remnants lang yan nung nakaraan. sa mahal kita. Ay, alam ba't namin alam, lagi namin in-order yan dito sa station. Baka naman po Hindi, gusto. masarap talaga buttered chicken sa mga ganun. Oo. Tsaka pansit. Yung sisig pa. Oo. Alam nyo Hindi, sana lang kulit. Alam ko, nag-e-enjoy kayo dyan sa moment na yan. Minsan, may masarap na feeling na yung may excitement dyan sa pagtatago, may excitement kayo nararamdaman, pero mali eh. Yun Correct lang, ka. mali talaga eh. At pag mali, dapat hindi ituloy. Dapat hindi gawin. In fairness to you, sinabi mo sa mga nakikinig ngayon, wag nyo kaming tutularan. Yan. At Tama. yun din kasi nasasabihin namin sa mga tambalanisa natin na nakatutok, wag nyo pong tutularan. Masakit po sa ulo yan. Correct. Gasgas na sinasabi ng mga matatanda na ito yung ganitong klase ng eksena, yung tipong kumuha ka ng bato para ipukpok sa sarili mo. Para ipukpok sa ulo mo. Tama. Diba? Masakit yun. Correct. Alam mo mali, tinutuloy mo pa. Oo. Damuho. Demonyo ka. Uy, mga alaga ni Satanas yung mga ganyan. Huwag kang Kasi padadala sa diba, mga alagad, totoo, ha? Kasi alam mong mali, ginagawa mo pa. Oh. Nako, nagbubunyi na naman sila doon. Ako, speaker ka na naman. Sa susunod na magkakaroon ng Satanas Convention. Resource speaker ka. Red carpet ka pa. Na may apoy. Naka-line up ka na rin doon. Sabi na, ayan na, isa sa mga i-recruit natin Yan. sa lalong madaling panahon. Ayan na, yung mga susunod na leader. Yan. Yan kadalasan ang nangyayari sa mga tao, yung hinahabol ang tinatawag yung magic ng ng kilig. Kasi again, tandaan ninyo na eventually pag tumanda na kayo, Mawawala yan. mawawala yung kilig na yan. Correct. Correct ka. So, wag mong sirain ang buhay mo, ang relasyon mo sa tunay mong asawa, ang relasyon mo sa mga anak mo. Kasi pag nawala to mga to, paano ka na? 'Di ba? Anong assurance mo naman na iiwan niya yung pamilya niya para sa iyo? Tama. Hanggang ngayon hindi niya maiwan eh. Correct ka. 'Di ba? Kasi mahal niya din naman 'yun. Pastime niyo lang din ang isa't isa. So mali. Yun lang 'yun. So sana hindi naman kami sana natawang ka sa mga sinabi namin, damuho ka. Sabi namin Tanghenyo. Kung hindi, it's your life, your rules. Bala ka na lang din sa you have to get ready for the consequence. To face Yes. the consequences of your actions. O, lagi Kasi- mong tandaan, kabit ka. Oo, di ba? Second priority ka. Spare tire. Oh, Kaya wag kang magugulat minsan o bukas makalawa uwi kang may pasa sa mukha. Kasi hindi natin mapapredict yung pwedeng mangyari. Naglalakad ka sa mall, ito yung mga napapanood natin. Yung mga kabit namimili lang ng damit sa department store. Oo. Biglang sinapak, biglang kinaladkad.
Tama. Biglang hinubaran. Tama, sinabuyan ng asido sa pes. Oh, my God. Gusto mo yun? Hindi, tsaka yung mga anak eh. Oh, yeah. Sila yung kawawa. Sila yung kawawa. Oh, well. Good luck sa'yo. God bless you. Sana matauhan ka na sa lalong madaling panahon. And kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gustong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo lang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Si Artist Jansen Paharilyaga and Chris Paharilyaga at si Ate Dang Gandol nakikinig daw sa atin. Maliliit pa daw fans na ng tambalan. Grabe! May edad na talaga. Maraming salamat. Thank Thank you you. po sa pagtutok and welcome home for good kay Papa Jose Miralpes. Hi, Papa Jose! Oy! Ang daddy ni Jeff, nakatutok din sa atin si Mama Juliet and si Jen na nagbe-breakfast all the way from Barangay Fort Bonifacio, Taguig City. Yan na. Alam mo, pagkalayo-layo. Oo nga. Good morning sa inyo. Ay, sa Miralpes. Miralpes family. Thank you. At kay SK Chairwoman Maricris Palma, maraming salamat po. And Maricris Mendoza, yan. Maraming salamat po. Nagse-celebrate din ng kanilang first anibersaryo nila. Uy, Si sino? JR Jesus at si Elaine. Yan. Nakwento nila natin yung kwento nila sa Mahiwagang Burnay. Tapos 1 year na pala. Ang bilis lang. Grabe, no? Parang kailan lang lagi ang mga bagay-bagay. Salamat and happy anniversary po sa inyong lahat. Mga kaibigan nating Grab drivers, good morning. Nakatutok sa atin si Obong Villamor. Ingat sa iyong pagpasada, Tokayong Chupera. Good Salamat. morning. At kung ikaw ay binigyan ka ng pangalawang pagkakataon, yan. Huwag mo sasayangin yung second chance na yan. Kayo ba nabigyan na ba kayo ng second chance? Oo naman. Oo, di ba? Ako pagka nabigyan ka ng second chance, huwag mong sasayangin yung pangalawang pagkakataon na binigay sa May purpose ka pa. Oo, may dahilan, di ba? It may be at work, sa love life. Yung buhay mo, di ba yung... Or maybe i-redeem mo yung sarili mo. Oo. Dahil makasalanan ka. Oo, di ba? Basta hindi mo wala lang, naalala ko lang kasi itong yung si Colette, Oo. saka si M. Kung halimbawa napatawad sila ng mga asawa nila at binigyan sila ng second chance, huwag niyong hahayaan na masayang. Totoo yan. In terms of relationship or kung ano man, buhay nyo mismo. Correct, diba? Diba? Kung nadala ka sa ospital, sinugod ka sa ospital at nag-50-50 ka doon, tapos binigyan ka ng second chance na mabuhay ulit. Huwag mong sasayangin. Huwag mong sasayangin. Corrected by. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan. Always your number one SM radio station.